Mandengala pasirin. Ga, abayan mo, tamandengol tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras. Alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Makasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito.
Nakulopyo da sayang kabuasan. Makterion Lingkora, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaulop mat si kapoborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules hapit sa 8 at bulan na Oktubre 2025. Yada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Street level individual akalwutan Siabo asamsam nataklay na uloy. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Laki inatoy at panag-inom na energy drink. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Abong sinukisok Siabo a-recover suspect inaristo. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. 13 anyos Yaman Marmarekit nababalang. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Yada ulo nasaray balitad nasyonal. Remulla Balon Ombudsman. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Habagat ng sumpala unong at pag-asa. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:07 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Street level individual akalwatan at ginawad drug bypass operation. Ya ginawad oras na alas 2:40 ng aram. Yada barangay Giliga, Balay na Rosales, Pangasinan. Kinabat sunariston suspect at ngaranton na Alan de Guzman na tugade. Si Katoy siningkat yatampol kaya rin inyawat so Siabo at asaray ng panggapya po surveyor. Asam sa madlima na suspect, so limaran na heat shield transparent plastic sachet. Yan ang karga na Siabo. Mambulat na 9.90 o 4.990 gramo wali balurton na 33,320. Asam sa matso duwaran na pirason na 100 piso bill. Sa kay piraso ya 500 piso bill. Taluran na pirason na 1,000 piso bill. Sa kaya piraso na glass tutor, sa kaya improvised plastic tutor, duwaran pirason lighter, tan sa kaya pirason gripat sa wallet. Saraya ni Benencia tan sa may suspect, siya nawit yung police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Siya yung sagap at korte laban at abitlan suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Manalwar at panaginom na energy drink lapod sa kaya laki so inatoy agawa so insidente jada Balay na Infanta Pangasinan unong palapag na inana biktima ya kinabat ignaranton na Mrs. Analisa Kabagam Calverido ya si kato sa personal ya na report ya police station ingkwanton sa may anak ton na kinabat ignaran ya is Kabagam Calverido so nan bakasyon na jada Balay na Infanta. Jada investigasyon na pulis sa may biktima sulimad Asingger ya Garita ya wala karawiton 150 meters sa manlapod abong dara niya nan si katoy anampat at abong simakit so tengerta na biktima yanggad si katoy imbatek ya Darora Health Unit tan si katoy inyalis jada hospital jad Sambales bangbalit si katoy sa nandyan yan linawa.
Unong the kalibin partner na biktima ay kinabat ya si Catherine Palanya Lasgas sa may kalibin partner ton si Esa Calvaredo. Si uniinom na taluray ang limaran botilya na energy drink at loob nasan agaw. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Aga kaligtas sulakin na mangiaamot na iligal ya droga kaya rin na sinukiso ka na otoridad so kalibar-libar na abong tunyad oras na alas 9:15 na kabuwasan yada bali na Asinggan Pangasinan kinabat so nariston suspect nga ranto na Mark Anthony Manuel Abalihin alias Makmak si katoy dinag kami tampol na sare kabiyangan na Asinggan Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 base on the search warrant yung paksab na Regional Trial Court Ordanita City. Asam-sama na otoridad suyamo to na 1.30 gramo na siyabu ya walay balor to na 8,840 akakarga at anamiran na perason head seal transparent plastic sachet. A-recover mo sa patiran perason lukasya sachet duaran peraso na aluminum foil, sakaya peraso glass tube, duaran peraso na disposable lighter, sakaya peraso na electronic lighter, sakaya peraso na katli, sakaya pakiten ang kilagya transparent plastic sachet, sakaya peraso na drinking straw, sakaya bamboo clip, duaran na pores, sakaya peraso tissue paper, tan sakaya plastic cigarette filter. Saraya kumpiska ni ebidensya tana sa may suspect so nawit dyan police station for proper disposition na kaso nin sunggay na Republic Act 9165 so insigapad korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. 13 anyos siya BE, nababalang dyan syudad na Alaminos. Oras na 1:45 ng kagawan na report dyan police station si Mila Pahumatang Rabago. Unong palapag to niya sa may anak to na kinabatig ngaran niya Aalia Rabago Ramos, 13 anyos, grade 7 student. So malis dyan abong sa ninan na September 30, 2025 pangbalat ang gayad sa kaprisan agnanempat na dabong sa bitlan biktima. Inyarom na kumpinanta paparan na asawato niya ya agaw nalis sa biktima bangbalat sinsanian na imalis sa biktima. Akabatan niya amin pigapigalan na ginawa na bitlang biktima so untay na dabong yaga mampapatanir. Sa may nababalang niya marikit so wala katagiton na 5'2" medium belt fair complexion na tan antikoy subukto niya. Intawag ya tampol nasaray pulis Alaminos yad kabangibang niya baloy piyan na narumog sa abitlan na market. Tana intawag mala saraya mismong kakanayon na tunya. Balitad Kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan rin katibukalan niya balitad ang lukalan tista ng dapag saray balitad nasyonal. Wadyan nire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us
at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na kabuasan. Tanatan dapat tayo adasaray balita nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inlaknag ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang balon ombudsman. Si Remulla simalat adakinan dati na ombudsman Samuel Martires yanan na retire sa nanholyo ada sayang taon. Nanselbe na 59 ya sekretary na Department of Justice si Remulla manlapula at sa may taon na Hulyo 2022. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Yadsare karuma niya balitad nasyonal, empalapag na pag-asay asumpalay southwest sa umunson o habagat. Uno nga the Weather Bureau nan paningnang suwa kakapuyan na habagat jada palabas si agaw tana awalaan na gradual change the weather pattern lapod imbiskag na high pressure system jada silagang Asia tana southward migration na intertropical convergence zone. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naringalaray katubukalan niya balitad nasyonal. Antis tanon dapat ada saray isyo. Yasing batan ada sayan na kabuasan. Wajanire pigaran paimano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Horace Manor and Garden.
magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras, alas 6:25 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig ya Kabuasan Pangasinan
Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabigya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Yan mambakti kamat. Oo. Nagja-jogging kasi. Mas maganda na daw yung healthy palagi. Kailangan niya mag-exercise. Kaya nagja-jogging. Every morning yan. Nagja-jogging. Papunta pa ba? Papunta taas. Ayan. Yan na may tutpigalan ko bang mateke na yun. Oo. Siyempre, mas marakap no kini may man exercise ka taga-kabuwasan kaya sa katutan so habit na kinatan man nga sa lante engineer ayan nan walking kaya pala nakala ko nahirapan kang magparada ng iyong chopper ito parada ka yung chopper yung chopper na wala nang paayat pula parada okay kasita na Kenneth, awitan tala din mapandan amo. Itong hawak ko ngayon. Public service na naman. Okay, unahin natin itong public service. Itong napulot na lisensya na pinagmamay-ari ni Amalia Bautista Garcia. Ang kanyang address, number 73, Manga, Santa Maria, Loyan North. Mapandan, Pangasinan. Ayan. Nandito po ang iyong lisensya. Napulot po ng nagtitinda ng buko dyan sa may harap. Mahirap pa kumuha ng lisensya ngayon. Lalo't nawala itong lisensya niya. Di kaya kailangan niyang mag-provide ng affidavit of loss na galing sa abogado. Di ba? Kaya para... Pero hanggat maaari kung... maibalik yan, at least hindi na siya maaabala. Hindi na maabala. Kaya't kung nakikinig ka man, Madam Amelia Bautista Garcia, nandito po ang driver's license mo. Siyempre, hindi ka makakapag-drive kung wala kang driver's license. Hayaan mo na ako kasi... basta ka man. Basta. Basta. Hayaan mo na siya. Hayaan mo na ako. Nagdadrive ako. Meron akong nakasabit na lisensya. Sige. Paki-claim na lang po itong driver's license mo dito sa aming istasyon. Matatagpuan po sa 3rd floor ng Jumel Building, EB Fernandez Avenue East, tabi ng SSS. Kaya't nandito po ang iyong lisensya. Dumako tayo sa ilang mga issue kasi itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang bagong ombudsman. Si Remulla ang pumalit kay dating ombudsman Samuel Martires. Na nagtapos ang termino nitong huling Hulyo at siya ay nagretiro. Nanilbihan si Remulla bilang ika-59 na kalihim ng Department of Justice o DOJ mula noong Hunyo 2022. At siyempre siya na ngayon ang ombudsman. At umaasa ang taong bayan na pananatilihin ng bagong kalihim ng ombudsman ang transparency at palakasin ang corruption. Ganyan nang gusto mangyari ni Pangulong Marcos kaya pinili nitong si Remulla bilang bagong ombudsman. At dapat din na pairalin ni Remulla ang patas at epektibong hustisya. Nawala yung tinatawag nating dapat mawala yung tinatawag nating exemption to the rules at walang excuse pagdating sa pagpapatupad ng tamang batas. Maisingit ko lang. Ang pinag-uusapan ngayon, ang pinakamainit na usapin ngayon, itong mga tiwaling opisyal sa flood control. Diba?
May nabasa ako kahapon. Ano? Imbis na flood control, salin ni Vice President Sara ang kalungkatin. Okay, ipatupad ng tama ang rule of law para sa guiding principles ng administrasyon tungo sa bagong Pilipinas. Karamihan na kung kasi kaya isinasampang kaso sa ombudsman, may kinalaman sa grave offense o kaya paglustay ng pera ng gobyerno. At yan po ay isinasampa nila dyan sa ombudsman. Kaya rin sinabi mo, siyempre, binubuksan na. Yan. Kaya nasa ombudsman na, ito daw, sabi ni Amy Marcos, Senator Amy Marcos, ito yung kanilang third option. Di ba, hindi na-impeach si Vice President Sara. Ito yung ang third option, mapunta sa ombudsman at kalkalin. Yung mga kaso. Yung mga nais makalkal. Okay, ang mga sinampahan ay dyan sa ombudsman, ang sasampahan ng kaso, yung mga public officials, mga elected officials, mga ganyan. Ang kung kasi tungkulin na at yung gagawin ng ombudsman ay imbestigahan at usigin ang mga opisyal at kawani ng gobyerno na nagkasala sa batas at lumabag sa mga batas, di ba? Kaya sana ang ombudsman ay tagatanggap ng reklamo, magsagawa ng masusing investigasyon sa reklamong katiwalian, yung illegal at hindi makatarungan na gawain ng isang public official, government official o elected official. Kaya sinisiyasat nila ang mga dokumento na mga sinasampa dyan sa ombudsman, particularly siyempre yung mga kinakasuhan dyan yung mga pampublikong mga opisyal, mga kawani o ahensya ng gobyerno na sila po yung lumalabag sa batas, diba? At sila rin ang magbibigay ng rekomendasyon sa mga ahensyang gobyerno upang itama ang anumang katiwalian, red tape o hindi mahusay na gawa. Upang siguraduhin ang pagsunod sa mga pamantayan na sa pag-usig sa mga kaso o katiwalian. Napakahalaga ang tungkulin ng mga nasa ombudsman dahil sila ang umaaksyon sa mga idinudulog na reklamo sa kanilang tanggapan. Ang ombudsman ay may kapangyarihan na mag-imbestiga at magsampa ng mga kaukulang kaso o korupsyon na naayon sa batas laban sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Siyempre nakatuon ito sa pagpuksa ng katiwalian, panunuhol at iba pang anomalya sa gobyerno. Lalo na ang mga nasasangkot sa flood control scam na ayon sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung mga tiwali ay hindi mukha ng gobyerno. Pero sinabi ng Pangulo na mayroon pa ring matitino at mga tapat na kawani ng pamahalaan na handang magsikripisyo at maglingkod. Dapat na igalang natin ang mga opisyal na tapat sa tungkulin dahil sila ay nagsusumikap para sa kailang bayan. Ito, gaya ng mga example na mga magagaling na leader dito sa Pangasinan. Diyan si Mayor Carl Vega ng Mapandan, si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, nandyan din si Mayor Ming Rosario ng Manawag at iba pang opisyal ng gobyerno na ginagawa nila ang kanilang sinumpaang tungkulin. Kaya marami pa rin na mga matitinong opisyal na kaya nilang itaya ang kailang buhay para sa kailang bayan. Si Mayor Carl Vega, nakikita ang kanyang tunay na dedikasyon sa bayan ng Mapandan dahil sa dahil nga sa booming town ang kanilang bayan ngayon. Maraming nagtitiwala sa kanyang administrasyon, kaya maraming nag-volunteer na tumulong financially para maisakatuparan ang mga proyektong naisipatupad ni Mayor Vega sa kanyang bayan. May mga investors na rin na nagpatayo at gusto pang magpatayo. At marami pang business establishments gaya ng mga mini-mart, mga food chain at mayroon na rin ang bangko dyan po sa bayan ng Mapandan. Patunay na masipag at mabait ang mayor ng Mapandan, Kapoborito Irol. At malaki ang tiwala ng mga local investors
sa administrasyon ni Mayor Vega kaya gusto nilang magpatayo ng negosyo sa bayan ng Mapandan. At nakita nila na maganda ang peace and order sa bayan ng Mapandan. Isama mo na dyan yung hindi pagbaha sa kabayanan. Ayan. Kaya maraming mga investor ang madaling lumago ang ekonomiya at makikinabang dito sa bayan ng Mapandan. Kung maraming negosyante at tataas ang income ng lokal na pamalaan o local government unit, maraming magagawa na programa at proyekto sa isang bayan. At hindi lang yan, makakapagbigay pa po ng sapat na trabaho sa mga nagnanais na kumita rin sa kanilang sariling bayan. Kung may pagkakaisa ng mga halal na mga opisyal ng bayan, madaling aansinso ang isang bayan. Ayan, di ba? Sana po itong bagong itinalaga sa ombudsman maging patas. At sana imbestigahin mabuti kung sino po yung mga tiwaling opisyal nagkamal ng pira ng bayan. Marami pong mga nabinbin pa rin mga kaso dyan sa ombudsman na hindi pa naproprosecute, dapat na madaliin na po yan. Huwag sanang justice delayed, justice denied. Alas 6:36 ng umaga. Basahin natin tong mga mga reaksyon. Tess Morales, tama po kayo mga idol, maganda na ang Mapandan ngayon. Wilfredo Aquino, maraming makikinabang kung maraming magpapatayo ng negosyo, sabi niya. Si Shirley de Guzman, masipag ang mayor ng Mapandan, sabi niya. Marlon Reyes, maraming pinagbago ang Mapandan, patunay na maganda ang pamamalakad ni Mayor Carbiga. Gregorio Santos, ayan. What are the plans of Ombudsman Department regards the government official and contractors who have participated in the flood control budget? Sabi niya, pinahirapan mo ako. Si Sini Ramos. Basta. Ayan. Si Sini Ramos naman, sabi niya, ano ang aksyon ng administrasyong Marcos kay Saldico at Martin Romualdez na sangkot sa flood control scams? Ang laging nababanggit itong dalawang mag-amigo na ito. Oo ngayon, at nasa ombudsman na itong si Rimulya. Hindi silipin niya. Huwag mo yung salin. BP Sara daw ang sisilipin. Sa tindi ng korupsyon sa flood control, si Vice President Sara naka-focus. Kunyan, umpisa na yan. Vice President Sara naka-focus. Umpisa na yan. Okay. Ay, Daddy Guzman, kailangan po namin ng updates sa mga kaganapan tungkol sa mga sangkot sa korupsyon sa flood control project. Yan na nga yung sinasabi ko. Gising ang pagigising mga idol ang ombudsman. Alam niyo po ang masasabi namin diyan hindi namin pwedeng questionin ang court proceeding ng mga kaso. Alam natin na nasa nasa kamay ng ombudsman yan. Hindi namin pwedeng pakialaman kung ano po yung kailang desisyon dyan. Kasi subjudice yan Hindi pwedeng pag-usapan ang proseso na ginagawa nila. Lalo sa mga kaso na pending pa rin ang desisyon. Kaya maraming nakakasuhan ng indirect contempt. Kaya dahil diyan sa pakikialam nila sa mga court proceeding na yan. So ako naman ang magiging desisyon ng hukuman o kaya sa ombudsman,
iginagalang natin yan. Di ba? Basta kung ano man ang Oo. kalabasan yan. Ayan. Oo. Pahinatnan. Correct. Ganyan talaga. Ganyan talaga. Basta abangan natin yung ano, Abakan natin. yung mga susunod pang kabanata sa flood control project. Ayan. Si Leo DL. DL. BL. Parang ako hindi, Mr. DJ naman yun. Leo DL. Siguro din yun ito, DL. May kaso si Boying, wala na ba makukuha na ibang ombudsman? Sabi niya, good luck. O di ba 17 yung ano? Pinagpilian. Di ba? 17 at ang natitira ay 7. At ang natira ay 7. 7 at ngayon ang kuan nagwagi isa. At kung sa tingin ni Presidente Marcos itong si Boying Rimulya ang nararapat diyan, wala tayong magagawa. Hindi natin kine-question yan, desisyon ng Sometimes presidente. we bend the law. Ayan, Di ba silang dalawa ni ano yun? Ni Senador Erwin Tulfo. Tama pala, tama. Yung bend the law. We bend the law, sabi niya. Sometimes we bend the law. Ayan. 0956-7329. Good morning mga idol. Tanong lang po dito sa 3rd District ng Pangasinan. Wala bang insersyon sa mga flood control kasi malaki ang nilaan na budget, sabi niya. Hindi natin alam kasi habang pinapanood ko yung vlog ni, siyempre, idol ko rin yan, si Katon Ying. Ang sabi niya doon, wala naman hong masama sa insertion. Basta nagamit ng tama. Yung nakita mo kung saan napunta yung pondo. Hindi pinag-uusapan kung malaki ang budget na inilaan sa flood control project. Ang importante kung nagamit ba ng diba, tama. Yung insertion ni Risa Hontiveros meron sa Dagupan. Meron din sa Lawak. Meron din sa La Union. Diba? Kaya ang sabi naman ni ni Katunying, actually para sa akin maganda nga yung ganun nakikita at napapakinabangan. Diba? Diba yung sa records mo, kapaborito Errol, maraming mga flood control, di ba? Ay, napakarami. Sa 3rd District. Pero yung presyo, yung cost ng project, iba-iba. Iba-iba pero kasi dumadaan sa bidding yan at hindi tataas ng 50 million. 50 million below, pero up to 150 million pwedeng implement. Pwede, pero dito sa 3rd District, office. sa 3rd District, sa 3rd District yung lagpas 50 million nasa region na sa region at sa lang 50 million below ang implement ng 4th Engineering District. So diyan natin nakikita na walang tinatawag na insertion dahil ayaw ng congressman diyan sa 3rd District ang substandard at ghost project, ayaw niya yan. Kaya tumutupad sila sa kung ano man yung dapat na i-implementa na project diyan sa 4th Engineering District na nasasakupan po ng 3rd District. Ayan. Kaya ginagamit ng tama ang pondo at under yung tinatawag na contractor sa warranty. May 5 years na warranty yung mga kontraktor na binigay na kapag nasira gagawin nila. Ang warranty 5 taon. 5 taon nga, 5 years. Siyempre ang buwis na binabayad ng taong bayan ay binabalik sa pamamagitan ng mga ganyang proyekto na dapat kapaki-pakinabang sa taong bayan. Kaya ang hiling ni ni Congresswoman Rachel Arenas i-implementang mabuti ng DPWH yung mga pundo na yan sa mga proyekto, sa mga tamang proyekto na wala pong mga substandard o walang mga ghost project. Kaya wala kang makikita na ghost project dito sa Pangasinan kasi mabait yung mga kontraktor dito sa Pangasinan. Kaya nga yun nga, ulitin ko nga yung tax ng ating binabayad ay bumabalik sa pamamagitan ng proyekto na dapat
mapakinabangan ng taong bayan. Kaya ang Port Engineering District ay sumusunod sila kung ano ang nakalagay sa Program of Works, sinusunod nila yan. At yan din ang sinusunod ng mga contractors. Kaya walang mga substandard. Kaya't believe tayo diyan sa Port Engineering District, dito sa 3rd District. Dahil yung mga ginagawang slow protection o flood control ay tingnan natin kung ang mga ito ay siyempre pag nagawa mo na yan hindi mo na makikita yung mga lapses niyan unless may bumigay diyan. Alam natin na matitino naman yung mga contractors na gumagawa ng mga flood mitigation project lalo na dito sa ikatlong distrito di ba ng Pangasinan. Matitino yung mga contractors diyan. Kaya nga tiwala ang publiko sa nakaupong opisyal diyan sa 3rd District na ganun din sa mga DPWH 4th District Engineering Office dahil quality daw yung mga flood control project. Ang 3rd District ay matatawag natin na catch basin area yan Pagdating ng panahon ng tag-ulan, maraming lugar ang lubog sa baha. Kaya kailangan na i-rehabilitate yung mga mga gilid ng mga ilog. Especially yung mga nababaha, yung mga nasa low-lying area. At sa itong dito sa 3rd District maraming mga flood control project, mga slope protection na ginagawa dahil nga ito sa mga bahain itong 3rd District. Kaya kinakailangan natin. Yung paggawa ng mga proyekto, siyempre kung wala yung mga legislators, wala yung mga mambabatas na sila po yung Sikarimang pantay. Gumagawa ng budget, yung tinatawag na National Expenditure Program, yung NEP. Ang National Expenditure Program o NEP ay inihain ng Department of Budget and Management sa Kongreso bilang batayan sa national budget. Pagkatapos ihahin sa Kongreso, dadaan ito sa deliberation ng mga mambabatas bago maging General Appropriation Act o GAA o opisyal na pambansang budget yan. Ang GAA ay isang batas na naglatag ng detalyadong budget sa pamahalaan para sa isang buong taon. Ito ay naglalaman ng mga pundo para sa mga programa, proyekto, serbisyo at iba pang mga operasyon ng mga ahensya ng gobyerno nasyonal diba? Itong GAA na ito Kaya kapag naapurbahan na ng Kongreso at Senado o BICAM, ibibigay sa opisina ng Pangulo para busisiin kung tama ang pagkakagawa ng budget. Kapag merong hindi nagustuhan ng Pangulo sa pagpasa ng pambansang budget, pwede niyang ibito ito ay pwedeng ibito ng Pangulo, ibalik ito sa mababang kapulungan ng Kongreso. Para ma-revise o ma-review uli. Ngunit kung kontento na ang Pangulo dito ay ginagawa ng General Appropriation Bill sa pipirmahan nito ng Pangulo para maipatupad ang mga programa, proyekto at serbisyo sa pamahalaan. Nakapuloob sa General Appropriation Act ang pagbabayad ng mga sweldo, maintenance, operating expenses at capital outlay at iba pa. Pagbili ng mga equipment at pagpapagawa ng mga infrastruktura. Ang pambansang budget ay nahati-hati sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng number 1, DPWH. Sila ang mag-implement sa mga proyekto gaya ng flood mitigation projects. Ang DPWH ang magpapatupad ng iba't ibang mga proyekto na wala nang pakialam ang mga mabatas dito kasi sila na yung yung implementing agency, di ba? Tulad ng mga proyekto na pinapatupad ng DPWH, nakasaad dyan o nakalagay dyan yung budget na inaprubahan. Lahat ng mga proyekto na pinapatupad ng DPWH dumadaan sa Regional Development Council o yung RDC.
na sila ang magre-rekomenda sa opisina ng DPWH sa Central Office kung anong mga proyekto ang dapat na punduhan ng gobyerno nasyonal, particular ang Central Office ng DPWH. At ang Regional Development Council, sila ang bumubuo ng mga plano para sa infrastruktura kasama ang pambansang kalsada. Tulad nga rin ng, ayan, kasama dyan ng mga flood control. Oo, ayan. Kaya't yung mga project, siyempre, may project sa DPWH, may project sa ibang departamento, tulad ng DepEd. Kaya ang gumagawa niyan, yung mga budget na yan, is siyempre doon sa Kongreso. Siyempre, yun po ay i-implement ng mga iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. Alas 6:51 ng umaga. Good morning nga pala kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Kumusta na yung dyan, yung nasira na slope protection dyan sa may Lawak, Kapaing. Sabagay, taga Barangay Kalawagan ito. Malapit na yan, dun sa may sa Marabok. Oo, kasi yung Barangay Kalawagan, yung before, doon sa Barangay Marabok. Pero papasok yung Barangay Kalawagan. Kung galing ka ng bayan, may pakanan, di ba? Pakanan. Yung Barangay Kalawagan. Oo. Pati yung Marabok pakanan din eh. Oo. So, yun po yung tanong natin kung kumusta na po yung nasira na slope protection diyan sa Barangay Marabok, Lawak, Pangasinan. Binalikan na ba ng kontraktor? Yung kontraktor ayaw na niyang mag-release ng pera. Pero hindi pwede Meron siyang covered ng 5 years warranty yan Kaya kinakailangan na balikan ng kontraktor. Kung hindi, pwede siyang habulin. Nung nakaraang araw, nakarang araw, itong si, may JRL Quarta. Sa may San Carlos. Oo. Nagsalita nga dyan sa may... Sangguniang Panlungsod. Sangguniang Panlungsod. So, umapir na rin. Napakita na rin. Itong si Joshua R. Layakan. Siya po yung may-ari ng JRL Quarta. Kwarta sa bulsa. Kwarta. So, siya, nagbigay ng kanyang pahayag. Anong pahayag niya? Sa kanyang pagsasalita doon sa Sangguniang Panlungsod. Ibabalik niya yung pera. Ibabalik daw ng JRL Quarta yung mga pera ng mga nag-invest. Marami yan. Bilyon yan. Paano niya babalik yan? Ang problema, sinabi niya lang. Sinabi niya lang na ibabalik. Gagawin ba niya na ibabalik? Ito nga may kausap ako na, sir, nabalitaan mo ba yung sa JRL na lumantad na? Oo. Oo, nung nakaraan dyan sa nung Lunes. Sanggunian. Sa San Carlos, sa San Carlos City. Ang problema, sabi nung kausap ko, nagsalita lang ng nagsalita. Kami na nag-invest, mahahawakan ba namin yung salita niya? Ayan. Di dapat gumawa man lang siya ng kasulatan. Dapat. May abogado na nakaharap na mangangako siya na babayaran niya sila buwan-buwan. Parang ganun ba? Puro salita mo alabas. Mahirap yun. Hindi mo pwedeng panghawakan yung salita kung wala kayong kasunduan sa black and white. Ang sabi nga dito, may singa mantitila lamot. Lamot, kanda. Mantitila-tila lalamot.
ag kami satisfied at ibabaga to. Oh. Ha? Dapat Dapat man kanto ang iter na kasulatan niya pinirmahan to ya nga promissory note. kung kailan niya babayaran. Kung papaano niya, papaano niya babayaran. Kung yan ba ay buwan-buwan, weekly. magkano yung ibabayad niya buwan-buwan o yun. kaya weekly, nakalagay doon sa black and white sana yan. Para sa ganun, may pinanghawakan itong mga biktima. Doon sa pinagsasasabi nitong si Joshua, ay ang gapo ko ni assurance na sararamay non-invested si Kato. Bakit? Wala nga pinanghahawakan eh. Ayun. Babayaran ko kayo. Tapos. Ay, mahirap yan. Oh. Unang-una kasi, yan ba rehistrado? Ayan tanong, rehistrado ba yan? Yung GRL, kung na yan? May permit yata eh. Pyramiding. Scam. Kita nyo, napakinabangan niya na yung pera nung mga nag-invest. Hindi niya naman maibalik ng tama yung mga pera ng investor. Oo nga eh. Ngayon, sumalang dyan sa mga harap ng opisyal ng San Carlos. Hanggang pula ba't sukin? Kapan ray si Raya. Sige, okay tayo ibabagam. JRL kwarta, ipail mo may kwarta da. Aman laba la. Dapat manggawa kay kasulatan ni magtawagan na abogado. Yung harap na abogado, yung abogado niya at saka abogado ng mga investor. Hindi, marami sila eh. Marami, kahit na. Kung sino yung mga gustong humarap, sige. Maglalagay ako ng opisina ko. Bukas sa mga investor, lahat po ng gustong kumuha ng aking promissory note na ipapanotarize ko pa para sigurado na babayaran ko kayo. Ayan. Pero may nalaman ako na parang scripted yata yung hindi ko alam. Yung pagsalakay. Kailangan na scripted din yung pagharap niya doon sa ano. Sanggo na yung panlungsod. May nagkapagsabi sa akin bago daw i-read wala na yung mga pamilya niya daw gano'n ko katotoo yan gano'n katotoo nagtatanong lang tayo. Pero yung ang sabi mo dapat na mayroong katibayan na ginawa ng mga both parties para sa ganon, mayroon silang assurance na babayaran sila ni JRL. May kinditan kasi, may i-invest mo si Kato para maintindihan lang po ng mga tagapakinig natin. Kung sakali nag-invest ka. 10%. 10%. Kikitain mo, 1 year lock-in period. Kunyari, ano ba ang mas madaling kwentahan? Kunyari, 1 million. Hindi, kasi ang minimum dito 30,000 eh. 30,000. Pag nag-invest ka dyan, sa ibalita tayo 30,000. Okay, kung 10%. So 10%, sa kitaan mo binulan, 3,000. Duga? 3,000. Tama ba? Tama. Okay. 3,000. Okay. So kapag ibinigay yung 10%, ibinigay yung 10%, buwan-buwan, yun ang kikitain mo. Pero yung pera mo nasa kanila. Nandoon. 1 taon yan. Pag 1 million yan, okay. 1 million, ang ininvest mo, magkano ang 10% noon buwan-buwan? Yun. 100. Tama ba? Tama. 100,000. Ngayon, edi parang, dito na tayo mag-invest kay JRL na pangkwartaan. JRL kwarta. Kasi pag sa bangko, hindi naman tutubo ng ganyan kalaki yung pera natin. Siyempre, nainganyo sila. Nainganyo. So maraming nag-invest. Mahigit 10,000. Ang nag-invest. Nakatao. Napakarami naman yan. Ang tanong dyan, meron kayang papilis mula sa Security Exchange Commission? Meron kayang papilis mula sa DTI? Meron kayang papilis mula sa Mayor's Office? Yung business permit? Yun ang dapat na na tanong kung siya ba ay legal talaga at yan ba ay naka-insured
Oh, kung naka-insured may may habol, pero kung hindi naka-insured, wala. Ang bangko kasi naka-insured ang mga yan eh. Ha? Oh, may sila naka-insured ang mga yan. Pero Alalahanin nyo na kaya ni-raid ito kay illegal. walang papilis. Ni-raid, di ba? Oo, ni-raid. Nag-operate na walang papilis kaya ni-raid. Okay. So, sana meron silang magandang kasulatan, na Yun lang ang inaantay nila Oo. Assurance ba? Assurance, Oo. Hindi, wala namang yung sinabi niya sa sangguniang panlungsod. Oo, Hindi parang naman nila mapangahawakan yan Wala. Alin, yung video? wala. Yung video na nailabas ng pwede sangguniang kong panlungsod? pagkatapos ng session pwede akong tumalikod, pwede kong talikuran. Santo Ibagan. Eh? Wala Wala tayong pinag-usapan. Wala tayong pirmahan. yun. Oh, Hindi, sir. Na-record. Di ba? Nagsalita ka, kaharap yung mayor, vice mayor. nasaan yung panlungsod papilis? member. Nasaan yung black and white? Sinabi ko lang yun. Oo. Pero hindi ko sinabi kung kailan. Di ba? Nita. Yun. Yun yung pinupuntuan dito. Das! Ito yan po yung pinupuntuan dito. Ayan. Nung Arami Akabantay, non-invested sikat. Aha. Kailan kaya na haharapin isa-isa ni Joshua? Ano pledo niya? Joshua? Layakan. Yung mga complainant. Okay, bago tayo dumako sa ilang pang mga isyu na ating tatalakayin sa umagang ito, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sonata. You're all I can think of. Every cup I drink of. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel.
popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang kagabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:07 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Good morning nga pala sa mga listeners natin dyan sa may Kalasyaw. Si Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning at gawin din kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay at si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, si Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Elias Villanueva, gawin din si Councilor Manny Datuin. Parang ako iba yung busis eh. Manny Datuin. Manny Datuin, ayan. Councilor Ardison Soriano, si Sikyaw. Councilor Jose Lorisco, si Councilor Mike Season, si Sikyaw talaga, sa busis ko, medyo aliwa. SK Federation President Ayay Mesina at Liga President Jose M. Paris. Ayan, good morning. Kay Councilor Gerald Apicial, good morning. Balitang espesyal. Ay, wala na pala yun. Serbisyong espesyal. Ayan, serbisyong espesyal. Si Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambatel, Kalasyaw, good morning. Si MDR RMO Ed Villacorta, good morning. Gawin din kay Local Civil Registrar Ma'am Jubit Apiado Esteves at Sergeant Esteves, good morning. Diyan sa may RM Paran Auto Care sa may Barangay Kisban, Kalasyaw, good morning. Kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, good morning. At ganoon din kay Kagawad Junjun Gabrielio, good morning po sa inyo. Kay Puso Chief Rolly de la Cruz, good morning. Si Quintan, si Mandirigma. At ganoon din kay Boss Carlo at Madam Marmi, good morning po sa inyo. Ayan, good morning din kay Sir Felix Domicilio at ganoon din kay
Sir Jeffrel, si Madam Sheila Pinolyar at Councilor Freddy Pinolyar, good morning. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera at si Councilor Chenny Flores ng Mangaldan. Good morning po sa inyo. Don Ramon Bautista ng Manawag, Pangasinan, good morning. Ganon din si Junjun Bautista, good morning. Yung kanyang anak. Si Caramel de la Cruz ng San Carlos City, good morning. Diyan sa may lungsod ng San Carlos. Majin Acorda, ayan, nanonood diyan sa may Hong Kong, good morning. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Kagawa Dakin Dio Quinto Peralta, good morning. Diyan sa Barangay Bunlag. Kaon din si Joel Calbu. Good morning. Ko nga pala, good morning din si Alfredo Jerry Nabalta. Ayan, good morning. Kahapon kapaborito Errol, napasyalan natin at nasilip natin yung ongoing construction ng elevated na kalsada dyan sa may barangay Talibao, Kalasyaw. Mataas. Mataas. Ilang magmula doon sa may kanto. Doon sa may kalsada sa highway, National Road. Papasok ay talagang lunod yung mga kabahayan. Actually, pangatlo na na nag-elevate. Pang-apat na nag-elevate. Nakita natin yung mga kabahayan diyan yung dati nilang bahay wala na, Hindi mo na makikita yung first floor dahil yung mga iba lubog sa baha at tubig pa rin. Yung mga iba nga na third floor yung kailang bahay noon naging first floor. Naging first floor ngayon. So parang tatlong floor yung dalawang floor yung yung kasing taas ng kalsada. At ngayon tinataasan na naman, mas grabe ngayon, tumaas. Yung mga kabahayan ngayon siyempre nalunod sila sa taas ng yung elevated na kalsada. Yung pag makita mo yung mga kabahayan doon, talagang yung noong unang mga panahon ay yung kalsada ay eksakto lang doon sa bahay. Pero nung tinaas yung kanilang bahay, lunod na, yung bubong mas mataas na yung kalsada kaysa sa bubong. Wala naman silang magagawa dahil gobyerno po ang gumagawa ng mga yung project na yan kaya't gugustuhin mo na sana yung manatili doon sa mismong baba ng bahay mo, pero wala na, naghihinayang ka pero wala kang magagawa dahil gobyerno po ang nagpapagawa yung karsada na yan kaya't yung mga kabahayan doon, nung natanong natin kahapon, anong ngayon, reaksyon nyo, wala kami magagawa, sir, dahil project ng gobyerno kaya ang namin, ganito na lang, pag nakatayo ka, yung bahay namin, yung bubong, yung bubong nakikita mo lang, sabi ng mga iba tama naman, yung bubong na lang nakikita gumawa lang sila ng yung daanan, hagdan, para makababa sila. Yung mga iba nagkaroon sila ng underground. Yung mga iba, tingnan mo yung sa silong nila, talagang tubig parang anong tawag mo doon, yung aquarium. Pwede ka nang maglagay ng mga isda doon. Parang aquarium na.
Kaya't naghihinayang ka dahil doon sa gastusin mo sa pagpapatayo ng bahay, pero nakakalungkot nga dahil siyempre yung ginastos mo ay natabunan ng elevated na kalsada. Elevated na kalsada. Kaya't wala silang nagawa, kundi manahimik na lang. Tignan na lang yung ginagawang kalsada. Kaya't kundi yung mga iba sabi nila dito kami na tumitira sa mabuti meron kaming third floor. Pero yung third floor tingnan third mo. floor magiging First floor. First floor na. First floor. Sa taas ng kalsada ngayon. Yung Talibaw kasi yan po yung yung lagusan ng tubig, baha pag panahon ng tag-ulan. At gilid ng ilog po yan. Yung Marusay River ba yun? Yung dyan? Marusay. Marusay. Yan. Marusay River yung katabi nila. Kaya't kinakailangan din na itaas yung naturong karsada para hindi na lubog sa baha yung kailang dinadaanan. Pero lubog sa baha yung kailang tinitirahan. Ganun yun. Alas 7:16 ng umaga. Good morning nga pala kay Tata Angeles diyan sa may yun sa Nepo. Nepo. Good morning. At ganun din si Mahilig sa Dede. Dunkin Donut. Dede. Si nga pala, Vice Mayor Edgar Maminta. Singa pa si Simatang ko di man. Karumang kuno Ang mo katungtong. Pasismatang ko di man, di tama na purak, takay ba si Commander. Mga bandad ng Arab. Bandang Arab la kuno Good morning, Adakinan Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Aramay kintoy, aramay sinasalituran agar-agar Agarwood. Ayun, agar-agar. Agar labat. Agarwood, wala ya. Agarwood. Siyempre, araman kasi wama laray ken analiw. Sikato. Araman at akapre para laraman ya agwatin na saray may manaliw mo. Pati si Ken Manaya, dating PMP Provincial Director Jeff Pangid at Ken. Gabay tumat. Gabay ito mantanem na Agarwood. Si Ken, si Talisayan, Jing Javier, Talisayan. Gabay ito man alagamot na Agarwood. Siyempre dumatang kasi Ken may walay intanem mo, tapi nuntan walay anin mo. Agauman. Singa sa Agarwood, no talagan masiit ka, naalaga mo maong iti Agarwood, no baligitan, kwartan baligitan. Pero dakala proseso balit siya gawmod satan. Nakaukulan niya itda mo may may inakulat ya tatawagan, injeksyonan mo tapi na may dalim at sikatuman so umpatay may wala dalim na may kiyaw, magmalayotan niya ang deket sikatuman natan so ipoproseso kahit sara may nandurumaran isinstutan may singa perfume kwanto gagawin ng perfume tambalingit itan so Agarwood sarag tumat ya aramay jada biktaw kanot kini ilalakdod pananganday amay lulutuan dan panangan tapang pabalingit kasitan so Agarwood aramay arom gagawin dan oil kanyan inla kumitan at Agarwood tutan pigarami sa kilo kapaborito erol 100,000 No, it's 300 to 500,000 ini namutan per kilo.
Pigaray na anemia ken amin na alam ya agarud sa misang kaya isang kising puno daw. dalawa. 2 hanggang 5 kilo. Oh. So no aka samplura kan ken may singag na ate agarwood. At no Di ba, ani ate, mulatan. Di ba kenla siya kamutla ken may sitting pretty tanay mangisiw kamutla. Singa si Vice Mayor Edgar Maminta. Ako na aling. Kasi man, katong nagmutan ko. Kanyan na si katutan natin susakay saray pan-aabalaan to. At the same time, siyempre, environment kintan, may pamprotektad kintan, environment tayutan. Awas pantanim. Tapos yung ano ngayon, yung climate change. Global warming. Di ba? Magtatanim ka ng puno, kaya mas gusto ng kalikasan yung Nun sa man kasi, wala rin may babagad siya din sa tay agarwood. Si Kuang Kunto ti agarwood. Ako, ang mga tatay agarwood ko, ang danin sa man, nagkunitan na kinlanti, balo-balo na naringalukutan, na siguro, 3 years ago, na naringalukutan agarwood. Ako yung dan napansin, siyempre, sa kwanda lang ti, mablay, nawalay agarod mo, nawalay antamya agarod, mablitan, kwanda, pakaning na ko sa ti agarodo, ikan ko. Kanya na kilante, imbubinigya simba, nan inimbitan to kami tayo Vice Mayor di Manay, tapian na paning ng tutay agaroday, uman manaya, manaya may agarod, itanamutan, alagaan mo pero aliwan basta itanamitan wala may kini masila niya ratan sa atin putang kailangan mo muna silang protektahan habang papalaki nakaukulan walad serum aga na yari na agawan aga na yari na stress kanyan na kinmat may talagan siya kamot no manaalagay anak mo no malagnitay anak mo. Siyempre, pagatasan mo, amoy sa mo'y bali-bali, ang tantutan sa agarud. Kanyan na kinanti, ari-alize ko, haya may babagadara may kin, ara may timatawagin siya, may pakarin sa te agarud, ayaman. Siya kat gabay ko yung manaliw ko mun, pero si problema lanti, may pangitan naman ko no iner. Tabali-bali. So, may man kumpuni sa te agaro. Walay tawag din sa man aliwan na amay sidling at aliwan yan, amay tatawagan niya agaro di man wala may tawag din sa atan aya arom amay agaro kasi si katuman may aanin mo amay alao mo sa masing nakiw pero agar so no. Aliwan agar taman palamis naman. Agarwood. Dumaman. Porkit nambili kay Agarwood at si Katulaman, andi. Meron ng proseso. Ganyan no, meron ng ini-inject sa kanya. Correct. May inoculant yung tatawagan Siya mamaliwa punggus to man. Punggus, So, no, nakaukalan nyo sidling na Agarwood, anak yo si Edgar Wood. Ay, Edgar Maminta Manaya. Edgar Maminta. Kanayon to ng Victor Tanak. Ayan, oo. Sige. Victor. Wood. Good morning at kinan kinmat Jonathan Tandok every morning ko nun man didingil at programa tayo. Good morning at sika. Untan dumat, good morning, sari dumaringal tayo, dito siyudad na San Carlos. Si, kumusta la, si Liga President, Buyet Magat, kumusta ka la? Saan ka man naroroon, naririto kami. Di ba? Naroon siya, naririto tayo. Dyan ka lang, dito rin kami. Good morning mo, at kinan former Liga President Nanding Estabilio. Tan sa may anak doon na kapitan natin, si Jonan Estabilio, dito Barangay Lilumasan. Good morning.
si Kapitan Joel Cruz na barangay Rizal at San Carlos City. Good morning. Tan si Kinmat, may makulikuling kapitan dito barangay Mamarlao. Si Kapitan Ronnie Daos. Ronnie Daos, makulik-kulik ang ko ta simpre nang ninyo pa ta si kato kagawa labat sa ating barangay ho. Balo. Ya balo dito na barangay Mamarlao. Na naimba agaw. Inagwa akin. Si kato may blessing. In bless na. Okay, pwede na. Sige. Lika na. Kanamin daray dumaringal tayo. Good morning. Dito bali na kalasyaw. Bakal dito dumaringal tayo. Thank you. Hanggang pala manadlaw, may oras tayo na programa na maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan si kamit pansamantalan na mga pataner, trompool na buwas. Sari kantabayo da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Material lingko, rati magti Pangasinan, Dennis Muhares. Tan na kaiba matita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan sa untumbok ke programa. Nan kapaborito RJ Jimenez, tan si kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Da programan lik na ay baloy. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!